Magandang umaga muli mga bata para sa asignatura ng Pilipino ngayong linggo. Since tayo ay nasa week 6, so Pilipino module 6 ay katlong markahan ang ating tatalakayin ngayong araw. Na may pamagat na ipahahayag ang sariling ideya, damdamin o reaksyon tungkol sa napakinggang kwento. Batay sa tunay na pangyayari o pabula. Okay. So salamat muli kay Teacher Mary Jane M. Gatsalian sa paggawa ng ating PowerPoint presentation sa Filipino. Okay. So para sa ating layunin ngayong linggo upang matutunan mo ang module na ito, kailangan magawa mo ang mga sumusunod. So, Ito yung mga dapat mong matutunan for this week lesson ng Filipino. Una, na ipahahayag ang sariling ideya, sariling mong ideya, damdamin o reaksyon tungkol sa pinakinggang akdang kathang isip. Kwento man ito o pabula. Pag sinabing pabula, yung mga kwentong bitay yung mga hayop. Ha? So, kathang isip man ito o kwento, so, dapat na ipapahayag mo sa sarili mong ideya o damdamin o kaya reaksyon mo sa yung napakinggang akda. Ang pangalawa, na ipahahayag ang sariling ideya pa rin, damdamin o reaksyon tungkol sa pinakingang akda batay sa tunay na buhay. Ito naman ay batay sa tunay na buhay. Hindi na siya kwentong gawa lang or kathang isip lang. Okay, so dalawa yan ha. So, atin tuklasin para mas lalo nating maintindihan ang ating aralin. Si Daga at si Leon. Yeah, alam 'yon 'yun, 'di ba? Halaw sa kwentong pambata, 'di ba? Alam na alam na 'to. Habang natutulog si Leon, siya ay nagulat sa paglalaro ng daga. Nagalit si Leon at gustong kainin si daga. Nagmakaawa si daga at nangakong makakabawi rin siya sa darating na panahon. Nahuli si Leon ng lambat ng mga mga ngaso. Nakita siya ni Daga at hindi nagdalawang isip na ngat-ngatin ang lambat upang makalaya si Leon. Lubos ang pasasalamat ni Leon kay Daga. Okay, sagutin natin ang mga tanong. Maiksi lang siya pero alam alam ko, alam mo na yung kwentong si Daga at si Leon. Paano mo ilalarawan ang dalawang tauhan sa kwento? Paano nga ba? Yan. Si Leon ay maawain at mapagpatawad. Kasi kahit sa naguluhan o kaya kahit na istorbo yung pagtulog niya dahil sa paglalaro ni Daga, naawa siya at nagpatawad. Si Daga naman ay marunong tumubad sa pangako. Yes. Kasi sinabi niya, balang araw matutulungan din kita. O oh, ay eh, natulungan niya nga si Leon. Nung minsan siya ay nahuli ng manggagaso sa gupat. Okay. Ano ang ginawa ni Daga nang natutulog si Leon? Diba? Ano nga ulit yun? Naglalaro si Daga. Kaya nagalit yung Leon. Pero pinatakot Ano ang naging reaction ni Leon? Nagalit siyempre si Leon dahil na-insturbo ang kanyang tulog. Hmm. Base yan dun sa... Parang ganun din sa real na sa totoong buhay, di ba? si nanay, si tatay, pag natutulog tapos nagising yun, nagagalit. Siyempre, sino ba naman ang hindi magagalit? Ang pagtulog ay paraan para ikaw ay makapagpahinga tapos naistorbo pa. Okay? Paano nakabawi si Daga kay Leon? Paano nga ba nakabawi? Minatngat ni Daga ang lambat. Nung minsan si Leon ay nahuli ng manggagaso. Okay? Then, anong aral ang nakuha mo sa kwento? bago ko ba ipakita yung sagot ko. Ano nga ba? Okay. Dito rin pa ang sagot mo? Maging mapagpatawad at ang pagtupad sa pangako. Yan. Maluwag sa, ka, sa kalooban nyo kapag lagi tayo nagpapatawad ng mga may Ma, hindi masyado malaking, bawal, malaking bagay na pagkakasala. Ma, maluwag sa damdamin kapag ikaw ay napapatawad. Lalo na yung pagtupad mo sa iyong pangako. Di ba? Para ang saya, saya kasi nagawa mo yung pinangako mo. Then, suriin naman natin. Okay. So, balikan natin ulit ang kwento ni na Leon at Daga. Ngayon, magpahayag ka ng sariling ideya o reaksyon sa napakinggang kwento. Yan. So, pwede mong sabihin yung sa uh, sarili mong kaisipan sa iyong sa yung nanay o tatay o sino mang guardian mo na kasama sa inyong bahay. Sige. Nagustuhan mo ba 'yun? Bakit mo nagustuhan? So ito na ay sa isip na natin. Ang pagpapahayag ng sariling ideya o damdamin at reaksyon tungkol sa napakinggang kwento batay sa tunay na pangyayari, ito may ay pabula, ay nakasalalay sa damdamin ng nagbabasa. Yes, Kung ano yung damdamin mo habang nagbabasa ka ng kwento kanina. Nagkakaroon ng epekto ang damdamin ng nakikinig sa pagbibigay niya ng ideya o opinion batay sa mensaheng narinig. Kawan kita. Ba? Batay dun sa narinig mo at ano yung mensahe, ano yung ideya mo, ano yung naging damdamin mo. Marahil magagalit ka kay kay daga sa una pero hindi naman kasi tinupad niya na yung pangako maray magagalit ka rin kay Leon kasi masyado siyang since siya ay masyadong malaki minamalit masyado ang mga maliliit na taga di diba? diba? kanya-kanya tayong ideya o reaction sa ating mga nababasa depende yan sa ating mga opinion okay at ano yung mensahe ba doon sa ating narinig so Ito siya sinasabi ko Ibang-ibang damdamin ang maaaring madama ng taong nakarinig nito. Ila sa mga halimbawa ng damdamin ay ang mga sumusunod. Pwedeng masaya, pwedeng nayayamot, pwedeng may pagkamangha, pwedeng may pagkainip, pwede rin may pagkaligalib o kaya'y paghanga. Pwede ka rin malungkot, pwede rin natatakot, pwede rin galit o di kaya'y pagkahiya at naiiyak. Oh, di diba? Lahat ng ito ay normal lang na damdami natin. Kapag tayo ay nakakarinig na isang kwento, iba-iba talaga ang ating damdamin Hindi, hindi tayo magpo-focus sa isa lang na, na natatakot kasi natakot yung daga kay Leon kasi pa, kakainin na naman siya. At ikaw, magagalit ka naman kay Leon kasi bakit niya kakainin si daga? ba diba? Mga ganun lang. O di kayo naiiyak ka kasi parang takot na takot ka na makakain si daga ni Leon. ganun. Okay, normal lang po iyon. Okay. okay, so ito na. Another one sa ating pagyamanin. Another exercise. Basahin ang pabula sa susunod na pahina at ipahayat ang sarili, ideya o damdamin tungkol dito. Okay. Ang uwak na nagpanggap. Ibig sabihin na nagpanggap, nagkunwari. Ayan. Nagkunwari si uwak ni ISO. Okay. Isang uwak ang nakakita ng mga lagas na balahibo ng pabo sa lupa. Yan, balahibo ng pabo. Pinagbasdan niya iyon at nasiyahan siya sa iba't ibang kulay na taglay niyon. At dahil sawa na siya sa pagiging isang itim na ibon, iyon ay kanyang pinulot isa-isa at saka dinikit sa kanyang katawan. Dinikit yung mga balahibo ng pabo kasi nga naman ang uwak, di ba laging kulay itim? Di ba? Okay. Yun lang at dali-dali siyang lumipad. Patungo sa grupo ng mga pabo at nagpakilala bilang kauri ng mga ito. Ayan. Ngunit sadyang kilala ng mga pabo ang kanilang kauri. Kaya naman hindi rin nagtagal ay nabisto ng mga ito ang nakukunwaring uwak. Dahil dito inalis ng mga pabo ang Inalis ng pabo ang iba't ibang kulay na balahibong nakadikit sa katawan ng uwak. Ang pabo na umalis dun sa uwak ng mga ng mga balahibo. Pagkuway pinagtutukan nila ito hanggang sa sa hanggang sa takot na lumisik. Nang pagbalik ang uwak sa kanya, sa kanyang mga kauri, hindi na rin siya tinanggap ng mga ito. At sinabing, "Hindi namin kailangan ng isang tulad mong walang pagmamahal sa sariling anyo." Hindi ba? Kasi na siya. Hindi maganda. So, ibigay ang sariling mong ideya, damdamin sa pahayag ng mga kauri ni Uwak. Ito yung si Uwak na sinabi, Hindi namin kailangan ang isang tulad mong walang pagmamahal sa sariling anyo. Yan. So, kung ikaw pagsasabihin ng ganyan kasi ka, ano yung ideya mo? Ano kaya yung damdamin mo? Sabi ng mga pabo. Hindi namin kailangan ng na isang tulad mong walang pagmamahal sa sarili na Tama. Kasi kung ano yung sarili mo, kung anong meron ka, mahalin mo. No? Huwag kang magpunwari para lang mahalin ka ng iba. Kung ano ang meron ka, kung anong nasa sayo, kung anong... Mahalin mo yun. Ayun. isa puso mo yun isa isip mo yun kasi yun ang, yun ang talento kung anong, anong itsura ang binigay sa iyo ng Diyos ipagmalaki. Hindi mo kailangan mag So, number we have uh, uh pagsasagot sasagutan. Isulat ang letra ng napiling akmang sagot batay sa iyong reaction. Damdamin at ideya. Piliin ang sagot sa loob ng pari haba. Ayan, yung pagpipilian. Masaya, malungkot, nagulat, na napapagod o kinakabahan. Okay. Ano kaya ang damdamin ng number one? Umuwi ng bahay si Isabel galing paaralan. Inilapag niya ang kanyang gamit at siya ay naupo. Hmm. Bakit kaya? Bakit kaya? Ano yung damdamin niya doon? Siyempre, pagod na kasi si Isabel galing paaralan. Kaya naupo muna siya. Tapos nilapag niya yung gamit niya. Kasi siya ay napapagod or pagod. Okay, number two. Inutusan si Emma ng kanyang nanay na pumunta ng palengke upang bumili ng gulay. Subalit so, siya ay naligaw. Ano, ano kaya yung damdamin niya dito? Siya ay mahusay. Siya ay kinakabahan. Ikaw ba naman ay naligaw tapos di ka na makauwi? Kakabahan ka na kasi paano ba pag-uwi ng bahay? Yan. Number three. Namatay ang alagang aso ni Celia. Kung ikaw si Celia, ano yung damdamin mo dito? Opo, magaling. Siyempre, malungkot. Okay, number four. Nakita ang magkaibigang Rizalit at Angela sa plaza. Okay, ano kaya yung damdamin ng dalawa? Mahusay. Preparo sila. Masaya kasi nakita ulit sila. Okay, For number five, ah, number Okay. So, number, oh para sa ating tayahin. So, lagyan ng check ang patlang kung ang pahayat ay tama at X kung hindi. Yan. Walang aral ang nakukuha sa isang pabula. Siyempre, X. Okay. Lahat ng mga kwentong pabula o yung mga bida, yung mga hayop. Di ba sabi ko nga sa inyo, Uh, hindi sila totoo na sila ay nag-uusap, hindi sila totoo na yung parang may materialidad Pero sa totoong buhay, kung i-apply natin, may pagkasimilarity sila. Ginawa nga lang silang ang character ay mga hayop. Kasi, laging kapupulutan ng aral ang mga lahat ng kwento mula sa isang pabula. Okay? Ang pabula ay kwento na ang tauan ay mga hayop. Magaling, syempre, kasi sabi ko lang, check. Okay, number three. Maaari mong tulad ang tauan sa pabula sa ugali ng tao. Ayan, sabi ko lang din. Check. Ayan. Then number four. Maaari kang magpahayag ng sarili mong ideya at damdamin kapag nagbabasa ka ng pabula. Yes. Kasi halos related din naman sa ating yun. Ka, ka ang ka, kaibahan nga lang, eh, ang bida dun ay hayop. Okay, so ang sagot ay check pa rin. Okay. And number five, limitado lamang ang maaari mong ipahayag kapag ikaw ay nagbabasa o nakikinig ng pabula. Okay. di ba? Diba? Sabi natin, hindi limitado yung pahayag o yung damdamin mo ako nagbabasa ka. Kasi, isabihin mo lang kung ano yung mga bagay na yun. Na minsan kasi may pagkasimilarity sa totoong buhay. So, walang limit, no? Sabi ko nga sa inyo kanina, ang dami, iba-iba ang mga damdamin. Depende yun sa iyong damdamin na nagbabasa o nakikinig sa isang kwento. Okay, ito na yung ating performance task. Magbasa ng isang maikling kwento o pabula, ipahayag ang iyong sariling ideya o damdamin sa mga tauhan sa kwentong iyong binasa. Sino sa kanila ang dapat tularan at sino ang hindi? Tapos, bakit? Isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. At ito naman ang ating rubrics para sa ngayon. Una, nakakapagpahayag ng sariling ideya, damdamin tungkol sa binasang kwento. That is 10 points. Pangalawa, nakasusunod sa mga panuto ng gawain. That is five points. And number three, maayos at malinis ang gawain. Since pagsulat ito, gusto ko nakakursive na ha. Magsanay na magsulat ng kursive. Bilang kabuang puntos na 20 points. Hanggang sa muli mga bata, paalaala ulit. Laging magingat at pag-igihin pa ang inyong pag-aaral. Mahal kayo ni Teacher Madu. Bye! See you next week!